Guys, nandito na kami sa bahay. Ako ang nagluto ila mother kay Celia TV. Nakuan. Ilantan niyang anak. So ako ang nagluto dito. Gilutuan ako sila una, anha ko naguli. Magluto na po bidinhi sa mua karon. Si Alan nakahaling na. Ayan guys, muna akong lutoon. At saka mag-spaghetti lang ko. Kaya ang salad ready na. Ayan, ang hotdog. Asa ang mga sagulan niya akong spaghetti lang? Lisod po din lang ni Persing. Daw na pansit. Ito pansit, half kilo lang to guys. Okay. Cameraman. Ayan, nakasalang na ang para sa spaghetti at saka para sa bangos. Ayan, si Rilo na guys, yung naghiwa sa hotdog para sa spaghetti. Ayan, ito ng bangos. At ito ay nagbukal na. Ito na guys, ang para sa kuan, spaghetti. Wala na lang kung nagkuan. Ay, dili na lang kuan, vipak na sagol kay na may ginaling ang gihatag ni Janice. Isang kakilo niyang ipalit. Wala naman sila nagkuan, lumpia. So, ayan. Nalapkuahan na. Seryo na akong assistant guys. Naghiwa siya og lamas. Yung sa manan yung sibuyas na kaji-kajiman. Sayo, sipyat. Sipyat. Pino-pino lang. Kaya sa spaghetti lang. Ayan ang kalha. Nag-apol-apol na. Ready na ang aming Noche Buena. Thank you so much Ate Mar. Maraming salamat po sa binigay mo sa amin na pang Noche Buena. Maraming salamat po Ate Mar. Ito ang mga prutas. Ayan ay kompleto na. At yan ay thermos. Magkape. Ang gusto magkape. Ayan. Lang ko sa para sa ibak lang din itong. Ayan. Ito ay kanin. Ako nang ukaban kay init pa. At ito ay salad. Sliced bread, chopon cake, at saka spaghetti pababa. Pansit pang pahaba ng buhay. At mayroong kape. Magkape. Mayroong asukal. Mayroong pasa. Kung mag-juice, di na mag-juice eh. Ayan na guys, ready na ang aming Noche Buena. Ayan. Happy New Year to all. Happy New Year. Thank you so much Ate Mar. Thank you. Pero bakit ka nag-shade nga gabi karon? Sila kaya? Silaw daw, mato pa ni Alan. Sige tay, presa tay. Di pa parang sa motor natin, maubirat, maubirat ang motor. Ay, pagbuot diya. Sa samahan, sana po sa ito. Ginoo, salamat sa grasya na inyong ihatag ka namin po. Sa matag-adlaw, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa blessing. Yung ihatag ka namin sa tuig, Guys. Ikaw nag-kanalangin ka namin, ikaw nag-protection ka namin sa matag-adlaw, Amahan. Sa paglakang ang paningkamot, ikaw nag-hatag ka namin, Ginoo. Salamat Ginoo sa tanan nimo ihatag ka namo sa Guys. Kung inani ka na tuig Ginoo sa 24 kami nagahanyo kanimo. Sinuglaan mo kamo tamahan. Ubuy kami sa grasya panalangin ko. Diya sa mga mahal na mga gahod. Pagi kami og mga lakang sa mga kamot, ikaw ang kaproteksyon ka namo sa mga kami nagbaho. Ang among kamot Ginoo ubuy, pagi kami kusog. Aron kami mapastog wala balatian sa aming pinabawas mo. Panalangin naman sa Ginoo ang akong mga anak na pag-isyaw taas ni kanyang buhay akong mga anak bukal sa pangasawa pag sila blessing sa sebelahan ng gamot ubuwi sa sigara sa panalangin diya sa mga belahan ng lunda o katagan mo sila bastog sa lawas sa mahal
iiway kanila ang mga disgrasya katalagman o mga uban pang mga sitwasyon sa akong kinabuhi. Panalangin niya sa mga mahan ang mga tanom ug ang mga anak niya. Ikaw panalangin niya kani sa 2024 ikaw nga panalangin ka namo. Ikaw magauban ka namo tungkol sa kanturan. Sa ngalan sa pangalahan sa Ginoong Hesus na among minubos. Amen. Amen. Kain, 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 kain. Happy New Year sa inyong lahat, guys! Ay, maranain niyo. Sa imo, me. Na si Lord. Kapili na ako sa dito. Ay, dalang. Sa imo, me. Happy New Year! Taong ka ni, me. Sige na ako. Taong ka ni. Nabasa na. Ay, putigli. Pagininig ko. Happy New Year na. Happy New Year. Balis ba? Abay, minirero na ay. Happy New Year. Happy New Year sa inyong tanang, guys. Abay, minirero na kay Happy New Year. Pinakatukos mo gud akong darling. Dako ko pasalamat guys sa akong mga anak na dinhi. Kaya sa akong anak na isa na wala na dinhi sa amo kay Bilakaw. Pero mingon biya punta bis mo kita gini kanan. So tag-adlaw gapangita bitan niya asa siya. Manang ako mga anak karon dako sa pasalamat kay niaging tuig. Ito wala sa ato. Kedua. Ako. Sala. Reklam lang wala sa unang tuig. Pinarbaho sa Cagayan. Karon si Alcel sa wala sa ako. Sa ipakahila ko ng panahon na tanaw sa mga anak na kulangan. Kay ato pa nila bisan unsa ko kamanta sa tao pero nako kasing-kasing. Mahal gyud pa ako mga anak guys. Manang karon sa 24 2024 naghanyo na kung usay mga agi ng problema sa panahon sa 23 ug mga aligot-kot o kasakit wad-o na namo na nako na bisan nga si Alcel wala sa among lugar wala sa ako dinhi ako naghanyo ni Alcel kung makita nimo sa video Cel balik mo Cel dawaton talaka Barbie ako. ay Happy New Year ka na Kaya ikachawan mo. wala kang Dia. Bisa Happy New Year, hilak mo ka. wala katabon ng shoot ano katabon mo ito? Ang tanapon. Basan. Slice na to ha. Ano katabon yan? Abi ko tulo pa nakalaw ya kan. Kita pakahilap kita kaya punta kay Namang juice night. Hindi cook night. Ha? Ang juice, ama, hindi mo juice. Wala ko nakita naman. Kukuk ko eh. Buknaw na panahon. Kukuk ko ka. Pagkape. ya tal kaya may kasing-kasing pero karon tuiga na makahilak ko ay kulangan akong anak. Usa ka lalay. Hilak ya bunga na eh. Laki po. Apas pagbalik diri nanay. Tapos na. Ako ko kulay.
Mga sabay. Ha? Tubig na yung babo. Ito ba dito eh? Inilit mo na! Putas yan ni Mimi, guys. Lablab kayo man. Lablab ka ni Manoy. Pakahilak na tayo. Agad ako pakailang dumatong anak na. Hilak man ka. Kahit Ka magkaon ka! may ikog pahilakon pero katukan niya na baklay dyan sa kabulakan na bilog salsin. Nagkapi, nagkapi. Sabi naman siya. Mingon, biya pang takay ato, biya anak. Pagtarong ba kayo magkaon pa? Ano, tarong. Mingon lagi ko na. Ikuan. Kung sa mga karbon ako, sa kong mga anak. Magpansit ko guys, kami ang pansit. Kung salsin din mo kulis ako na buros, dawato na ko, kaya kumanak. Naman si Duy magpantay. Jadi ka, pike. Iwas pa ka na. Anong sanay ka? Hinasad? Nahilak po ka. Tulo ko luwag yan. Karami. Kaon ka loto, me? Pan. Chocolate cake, oh. Nangyay ka no? Naatan, taas sa video. Kasi kaya ba't diyon niya? Nawa sila katampo si pamilya. Ba? Kuan ba ito? Lagi. Kabalo ba ito pumati? Kain tayo, Ate Mar. Happy New Year, Ate Mar. Ay, doon eh. Okay na ka dito, malipayo na siya. Kaya harapin mo na doon. Lugod doon. Ano ka? Sa tapas ko. Bagay siningo na. Bug ka? Merry Christmas sa inyo, Nay. Ikaw luto. Ako kaya nga luto. Wala ko ha? Ang bangos? May nakabukog? Pansit. Nay. Kamu lang sa kabukol nyo? Ang dadami sa amin ng marot ang bangus. Kasi talaga. Di mo muna marot na mukon. Nangirat taon. Panyapon tayo guys. Happy Nyapon. Happy New Year. Madami ay pastikin niya. Di palagi New Year na naka-istorya ko na ni. Tugin ka? Gaya may ikaw na tawag pa hilakon. Naduwa ka, palang tubig na rin. Hindi ka mabansin ko karon. Tulog ka. Alam na. Ako. Pwede na ko no. Kain tayo ninyong lahat, guys. Salamat. Bisan ugma sa inyo doy. Nanay ko yung mga anak. Ay totoo na. Hindi mo makahila. Ano yung New Year? Wala tunaw ba itong mga anak? Lawas ko itong anak ng minyo na. Nabukog ako bansit na eh. Di sa minyo ba ya? Nag-uban na sa laki. O amot lang nag-uban ka sa laki. Stop. Pwede. Sino ka? Tulog ka? Ina na yun mami nga. Saba lang kung gusto ka muli lang. Kitabangan ka na mo. Hindi nga. Okay naman siya doon. Okay naman siya dito. Kata na lang natitibig. Yakin. Pamanda. Ito, magluto na lang yung lumpia. Tira. Sabihin ko dulu. Nay, saan ba ni Nay?
Ikaw nga na yung ano? Right? Pati. Ayun muna ang iro, ang bukog magtipok sa ikog ba pa man bukog sa tunga. Kung magkumpirta ng kuan bangos. Ito ang dami ninyo. Lagi. Nani na buko ng bangos. Ano bangos ba sa inyo palitaon? Okay. Ba? Lang ang picture. Murag yan pa sa lamig lagi. Hindi, naman ang bangos. Kaya kamutan. Ang bukugol lang. Ito ito dikaon sa oras bangos na. Yan, diwa pa na galaw na doy. Ano lagi? Tanti kong. Tambok ko yun na. Anong limog ko na na? Ano, nagkakaon kay tao na. Si Mimi Wala yun, lugar na mo kaliwak na ba? Siya makabluto. Kan paano niya? Ako na yun, lugar na mo. Spaghetti niya. Nay, tada yung kwarto na. Thank you, kay Nay. Gusto? Kain tayo guys. Diba magdagan na o kwarta ako masunod. May karoon, bagi ko na kanyo year din sa balay na yun. Sarap yan. Itong una kay si Medina. Sunod ko yun. Sunod ko yun. Pagkatura ano to iba. Ito kung Okay ano naman yan, yung ha? mata na kanyo yun. Tumutong namatay si mami. Okay naman na na ang New Year na. Anak. Basta narang sa dool. Ano na itong anak to sa tabukunos sa laod. Dagan po kwarta. Ano mo na ipauli na ko siya. Kalap, sa isa ka. Tama na mag-financing na ito. Gid. Kalap po isa. Wala. Ha? Isa ba? Sa? Ang kalap. Ha? Wala. Sa? Wala. Kasi ka lang. Dahil ako bati lagi lang. Sa kong anak na ako ng padako. Kaya anak na wala ko ng padako. No, dapat ito kasing kasing sa itong mga anak. Parang Anak nagkata na na ito bilang isa. Wala, lagi ito makan. Participate sa mga sa picture. This New Year. Dua minggu umatay na kayo. Abi na ako kami nga. Mahandi ako. No, dagang ko pagkulang niya, panahon sa pang-eskwela niya. May panahon na di ko pagkahatag niya. Katungod, kulang akong pinangsing. Mismo akong ginitaan. Igo na sa pagkaon na to. Eskwela niya. Yun na, ako pagkulang na ko niya. Pero, saya lagi kay sa pag-amin na to, hindi mag-amin. Panahon na amin siya ang mahan. Amin. Marang natag, hindi kaila. Ito dapat na time. Grabe na kasuko na kurad to. Pero sa panahon na, ngani karon pag-agos kong mga anak na panahon sa umaabot na tuig. So, ugma. 24 na ugma. Umanang isa ka tuig. Kasitan daya punta na dito. Sa kaysa dito. Malipayan ka sa dito. Ngayon kauban din niya kadugo. Kain!
Kain tayo, Ma'am Army. Ma'am Army sa Preda, kain tayo. Manang Los, Sis Bridget, Ma'am Simplone. Nag-ulan. Nag-ulan ang New Year. Ngayon ko niya. Subal siya na to. Wato na po siya. Anak man siya. Isang pagbaliho ng kalibutan kay ikan sa ako. Hindi anak ko siya. Una, wala ka niya. Kaya nga may kunin din ako sa dawaton. Pero ako lagi nakita anak ko na. Sa siya kabalita. Ay anak na ko siya, dawaton ako siya. Ito ang biyayabong ko. Diet ka? Hindi ka. Hindi ko. Tulo. Shower ang balay. Ini sa tutong kaon. Siya dito. Sa kaon magkasi sa tarong. Gini nga si Alan Yalchil, guys. Bahin ko dami di. Gini nga siya. Kabalat na New Year nito ang nanay niya. English LG na. Lamig ko ng panit na nanay. Sa? Ayaw mo ako ng tuyo. Ayaw mo na. Hindi na lang isipan. Nagudis ko. Kain tayo.
Marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa amin, guys. Marami pong salamat sa mga blessing na natanggap namin. Thank you so much, ma'am, thank you so much, Ate Mar, sa inyong blessing. Nagipahanda mo sa amin sa Way na. Marami pong salamat, Ate Mar, sa inyong mga blessing. At sa kayo, Ma'am Pinay Beauty, marami pong salamat sa mga blessing mo sa amin. Ma'am Army Cepeda, thank you so much, Ma'am Army Cepeda. Sis Iwan, thank you so much, Sis Iwan, sa iyong mga blessing namin. Manang Los, marami pong salamat sa iyong blessing namo sa aking Marcos ng ngipin. Marami pong salamat at saka kang Lalako TV. Marami pong salamat, Ma'am Lalako TV. Kung wala kayo, Ma'am, dito sa amin na nagbigay sa aming CP, hindi kami makablog. Thank you so much, Lalako TV. At sa inyong lahat guys, marami pong salamat sa inyong walang sawa sa panonood sa aming video. Thank you so much sa inyong lahat. At maligayang bagong taon! Bye! Happy New Year!